Ang IATF, inaprubahan ng inyong IATF ang extension ng travel restrictions sa India, Pakistan, Bangladesh, Sri Lanka, Nepal, United Arab Emirates at Oman hanggang katapusan ng buwan o July 31, 2021. Inatasan din ng IATF Technical Working Group na muling pag-aralan at magbigay sa mga rekomendasyon na sa nararapat na testing at quarantine protocols para sa mga biyahero ng mga nasasabing bansa at iba pang mga lugar na matutukoy na high risk. COVID-19 update naman po tayo. Itong ranking ng Pilipinas sa buong mundo ayon po sa Johns Hopkins. Number 23 pa rin po tayo pagdating sa total cases. 29, bumaba po tayo, no? Pagdating sa active cases. 130 po tayo sa cases per 100,000 population. At number 87 po tayo sa case fatality rate na bahagyang umakyat po ng 1.8%. Meron tayong 3,604 na mga bagong kaso ayon sa July 13, 2021 datos ng DOH. Samantalang nasa 95.1% ang ating recovery rate. Kaya naman po nagpapasalamat tayo muli sa ating mga medical frontliners. Nasa 1,408,634 na po ang bilang ng mga nakarecover. Samantalang malungkot naming binabalita na nasa 26,092 na po ang binuwian ng buhay. Nakikiramay po kami sa lahat ng mga naulila. Nasa 1.76% po ang ating fatality. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.